Magandang umaga po mga kapatid, mga kapanalangin, mga kababayan. Ito po muli ang inyong kapatid at kamanggagawa, kapalingkod kay Kristo, Ray Ortega. Naganyaya sa ating lahat na samahan ako sa isa na namang pagbubulay sa mga salita ng Diyos. Mula po dito sa CLJC Lumangbayan, Bayan, Calapan City, Oriental Mindoro, Philippines. Ang mga salita po ng Diyos ay bukal ng karunungan, ng kalakasang spiritual at ng kapanatagan sa gitna ng mga problema at maging panganib sa buhay. Kapag ito po ang inyong gabay, ang ating gabay, hindi tayo maliligaw at malalayo tayo sa katiwalian at mga kasamaan. Kaya ngayon po, araw ng miyerkules, February 3, 2021, halina po at tayo ay samasama -sama magbulay sa mga salita ng Diyos na ating matatagpuan sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Filipos, Kabanatapong Dalawa, mula sa talatang isa. Philippians chapter 2, verse, starting from verse 1. Basahin po natin ang mga talata. Uh, unang bahagi ng mga talataan mula talatang isa hanggang talatang lima. Kaya nga, yamang mayroong kasiglahan ng buhay kay Kristo. Mayroong kaaliwan ng pag-ibig. Mayroong paikisa ng Espiritu. Espiritu uh, Santo, at mayroong kagandahang loob at malasakit para sa isa't isa. Lubusin ninyo ang aking kagalakan. Magkaroon kayo ng iisang kaisipan, mabuklod kayo sa iisang pag-ibig, at magkaisa kayo sa puso't biwa. Huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pansariling layunin o pagyayabang, sa halip bilang tanda ng pagpapakumbaba ituring ninyo higit ang iba kaysa inyong mga sarili. Pag malasakita ninyo ang kapakanan ng iba at hindi lamang ang sa inyong sarili, naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo Jesus. Si Apostol Pablo po ay isa sa mga naunang saksi kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng pag-ibig ni Kristo. Kapag ating binigyang, binigyang puwang sa puso natin, o kapag binigyan siyang puwang ng mga tao sa kanilang puso, isahan man o pangmaramihan, individual o maging pangbuong iglesia. Sa bahaging ito po ay ang epekto o yung bisa ng pag-ibig ni Jesus sa iglesia na binubuo ng mga tunay na, na ipanganak na, na muli ang pinag-uukulan ng pansin ng sulat ni Apostol Pablo at ang maaring maging bunga nito sa buhay ng isang uh, samahan ng pananampalataya, isang iglesia, isang grupo. Ito po yung mga naunang bunga ng pamumuhay ng angkop na pagkatawag ng ating Panginoong Heso Kristo na kahapon ay ating pinagbulayan na kung tayo'y napahayagan ng Ebanghelyo, ma marapat lamang at talagang mabuti na tayo ay mabuhay ng angkop sa Ebanghelyong ito na ating na narinig at niyakap natin pinanampalatayanan. May kita po sa kabuuan, hindi lang pang-isahan o individual na mayroong kasiglahan ang buhay na nakay Kristo. Actually, ang, ang word po dito sa standard version ay encouragement. Ibig sabihin, hindi lamang nakasumpong ng buhay sa ating Panginoong Haso Kristo kundi kapag nagsasama-sama ang mga mana ng merong encouragement na, na nararamdaman o naibibigay sa isa't isa yung kanilang pagtitipon. Kaya nga, lahat halos, lahat ng mga alagad ay nagtuturo na hindi natin dapat pabayaan yung mga pagkakatipon. Dahil ang inaasahan, Kapag tayo po ay dumadalo ng mga pagkakatipon, doon nakakatanggap tayo ng pampalakas ng loob o encouragement. Siyempre, hindi mawawala yung tunay na kaligayahang nararanasan ng isang mananampalataya, pangunahin yun, na bunga ng kanyang pagkipag-isa sa ating Panginoong Haso Kristo. Kanya nga, dahil nakaranas siya ng tunay na kaligayahan sa pagpagisa sa ating Panginoong Haso Kristo, kapag pinagsasama-sama mo itong mga tao na may kaparehong karanasan, ang kanilang pagsasama-sama ay nakakapagpalakas ng loob o naka-encourage sa sino man sa kanila na maaring nasa panahon ng mabibigat na dinadala sa buhay o kaya'y mga pagdududa dahil sa mga nararanasan. Kaya, may kasiglahan ang buhay na na kay Kristo. Kumusta po kayo sa inyong uh, buhay ngayon? Nadadaman nyo ba at makapagpapatotoo ba tayo na talagang nakakapagpasigla o may kasiglahan ang ating buhay na kasama ng Panginoon? Sana'y hindi mababaw na kaligayahan lang ang nararanasan natin, kundi tunay na ligaya dahilan sa pinagaanan ng Diyos sa pamamagitan ng pagtanggap natin sa ating Panginoong Haso Kristo yung mga pasaning dati dinadala natin. Alam niyo po kapag nagsama-sama yung mga taong puno-puno ng pasanin na wala sa Panginoon, anong maririnig din yung kwentuhan sa kanila? Kalimitan ay mga reklamo sa buhay, problema nga parang hindi na malulutas, dahil hindi naaabot yung tunay na source ng kaaliwan at encouragement para sa pamumuhay ng taong nagtatagumpay. Kaya nga, ito'y nakita sa buhay ng taga Pilipos. Ano po? At dito, pagkatapos, sabi ni Pablo, kung may galak sa kanilang pagsasama-sama, humihiling pa si Pablo na dagdagan pa ito. Sana, sana mayroong kaaliwan ng pag-ibig. So, may kasiglahan ng buhay kay Kristo, may kaaliwan ng pag-ibig galing sa ating Panginoong Yeso Kristo. Yung pag-ibig din ng Panginoon at yung pag-ibig ng kapatiran, yun po yung uh, nagda, nagdadala talaga ng kaaliwan kapag mayroong pagsubok ang isang tao na napapahalo sa isang kapulungan. Kaya nga kahit yung isang tao na maaring wa walapang wala pang tunay na uh, karanasan sa kung paano siya minahal ng ating Panginoong Heso Kristo ay nakakadama ng kakaibang nagaganap sa kanya kapag siya ay napapahalo sa mga kapatirang nakaranas na ng kaaliwa ng pag-ibig ng Diyos at umiibig na rin sa mga kapatid dahil sa pag-ibig ng ating Panginoon. So, yung sinasabi po dito na kaaliwan ng pag-ibig ay hindi lamang yung pag-ibig ng Panginoon, kundi yung pag-iibigan ng magkakapatid sa isa't isa dahil umibig sila sa ating Panginoong Haso Kristo ay nakapagdadala ng kaaliwan sa isang kongregasyon. Napapawi yung mga uh, kalungkutan dulot ng mga phenomenal na mga o mga pangyayari sa, sa mundo. Yung mga bagay na wala sa ating kontrol. Yung mga bagay na dahil sa, sa kalupitan, sa kasalanan ng sanglibutan, nagagawa sa mga tao, at minsan kahit tayong mga mananang palatayaw, ilan sa atin, ay maaaring nabibiktima ng kasalanan ng ibang tao. At uh, ito yung nagiiwan ng lungkot, ng misanay galit, ng problema, kapigatian, kung ano-ano mga bagay sa tao. Ngunit ito yung pinapawi ng ating Panginoong Aso Kristo. At malaking karagdagan, napakalaki, mahirap i-measure, kapag itong mga tunay na nakaranas ng pag-ibig ng ating Panginoong Aso Kristo ay nagkakatipon. Dahil sa pagkakatipon na ito, tunay na nararamdaman ng mga mana ng palataya yung comfort ng pagibig ng ating Panginoon. Kaya nga kahit sabihin mo simple Bible study yan, kung yan ay talagang nandyan na yung mga tao na may, may tunay na karanasan sa kung paano siya inaaliw ng Diyos, may tunay na pagtanggap, pagkilala sa Kanya, yan po yung nagbibigay ng kaaliwan. Kaya yung mga tao na humihiwalay sa mga mga pagtitipon, malimit hindi sila nakakawala. O sabihin natin hindi malimit, sadyang hindi sila makakawala sa mga tali ng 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 sang ng ano nitong sanglibutan na nagpapabigat ng kanilang buhay. Siyempre, problema rin naman kung hindi masumpungan sa isang iglesia, sa kapulungan, itong kaaliwan ng pag-ibig na ito, kaaliwan ng pag-ibig ng ating Panginoong Aso Kristo. Kaya nga tayo ay paulit-ulit ang mga paalala at sana hindi kayo nananawa sa ganito mga pangusap ng Panginoon kapag binabasa ang Biblia na palagi bang parang hindi mo pa nararanasan kapag kinakausap ka. Pero kailangan natin yan. Kasi kahit anong sipag mong dumalo ng mga pagtitipon, kung ang dinadaluhan mong pagtitipon ay wala naman doon talaga yung kaaliwan ng pag-ibig ng ating Panginoong Aso Kristo. Kung ang mga kapatirang bumubuo noon na hindi naman talaga nakapagpapadama ng pag-ibig ng ating Panginoon, ay hindi mo masusumpungan itong kaaliwan na ito. Kaya nga, kailangan natin misa magpalit ng fellowship. Kung yung fellowship mo talagang patay at walang buhay na spiritual, kailangan mong iwanan para sa greater na paglilingkod sa ibang tao, sa sarili mo, at siyempre sa Panginoon. So, mayroon ba pa ng banal na Espiritu? Mayroong, itong kongregasyon na ganito ay mayroong pakikiisa. Dahil ang Espiritu ang kumukontrol nung, nung nangyayari sa kanilang buhay. Binabago ng ating pag-isa sa Espiritu, yung ating perspective, mula sa pagiging isang makasariling makasalanan patungo sa pagiging makasalanang pinalaya ng ating Panginoong Haso Kristo. Natututunan ng tao na pinalaya ng Panginoong Haso Kristo sa kasalanan na pahalagahan ng iba at makita yung value ng pagkakaisa sa layunin at paggawa, lalo na sa paghatid ng mabuting balita sa mga tao. Ito pong mga ganitong pangyayari at nararanasan natin, ito'y gawa ng banal na Espiritu. At kapag ang mga taong mayroong ganitong paggawa ng Espiritu o nagsasama-sama hagay ng mga taga-Pilipos, yan ang tunay na nagdadala ng kaaliwan sa mga tao. So, hindi lamang po sinasamahan ng Espiritu ang isang kongregasyon, kundi pinagkakaisapan niya sila. Madara mo po, ang presensya ng Diyos kapag napahalo ka sa isang iglesia na mayroong paikisa ng Espiritu Santo. Sigurado po yon. Palagi may marandan mong kakaiba kapag sila yung nakasama mo. At yun yung tiyak ni Pablo na naranasan ng taga-Pilipos. Na para talaga silang iisang katawan na nagpapadama ng kagandahang loob at malasakit para sa isa't isa. Dama po ito ni Pablo sa mga taga-Filipos. At sana po kayo sa inyo inyong mga kongregasyon ay nadaraman ninyo ito. At kung hindi ganun kalakas yung inyong pagkadama na naroon yung paikipisa ng banal na espiritu, yung pag-ibig at kaaliwan ng Panginoon naranasan ng bawat isa, kailangan nating siyasatin yung ating kaugnayan dahil baka tayo may problema o baka baka hindi ito yung tunay na kapulungan na pinagpala ng Panginoon para sa iyo. gayon pa man ayaw po ni Pablo na makontento sila. Ha? Ayaw ni Pablo na makontento sila sa ganitong magandang nararanasan sa kapulungan sa Pilipos. Sa mga paunang bunga ng mapagpalayang pag-ibig ng ating Panginoong Yeso Kristo. Kaya nakikiusap siya sa kanila. Nakikiusap po si Pablo. Ano ang sabi niya sa verse 2? Lubusin ninyo ang aking kagalakan. So nakikiusap po si Pablo na kung totoo itong mga naunang ipinahayag mula sa verse 1 nitong chapter 2 ng uh, kaga, uh, sulat sa Tagapilipos. Sabi niya, lubusin ninyo ang aking kagalakan bilang kanilang ama sa pananampalataya sa pamamagitan ng higit pang pagkakaisa sa kanilang kaisipan sa pag-iisip ng mga bagay na panglangit. Nagkakatipon man o hindi, kumusta po yung pag-iisip na mayroon tayo at ang ating mga kapulungan? Panglangit ba yung mga, mga isi, eh, yung, yung mindset na namamalas natin o kapag may Bible study lamang panlangit ang topic natin, kasi yun ang topic. Pero kapag ka nasa iba na tayong pag-uusap, alin ang mas mahabang topic? Panglangit ba? O yung mga panlupa? Yung mga negosyo? Misan yung kismis? Yung buhay ng ibang tao? Ano yung mas mahaba ang nakukonsume na oras kapag nag-uusap tayo, yung mga bagay na panlangit o yung mga bagay na walang katuturan pagdating sa ating paglagong spiritual, Hangad po ni Pablo na mabuklod sila sa iisang pag-ibig. Ang pag-ibig ni Kristo uh, at na natunay na nakapagkakaisa ng puso't diwa ng mga manan ng palataya. Sa mga bagay na iniisip at pinapahalagahan binabago niyan at tayo ay uh, tinutulungan na makita yung tunay na mahalaga. Kapag namamayani ito, meron pong ganap na pagkakaisa. At ang pagkakaisa ay pwede mong tawaging ganap kung umabot na siya sa ganyang antas na ang kanilang nakikita at nadarama bilang isang iglesia ay ang nararamdaman mismo ng ating Panginoong Haso Kristo. Dito po, nakikita parang nagiging isa nga, isang body, isang katawan ng iglesia o katawan ng ating Panginoong Haso Kristo. Kapag sila'y nagsimulang naging parang isang taong kumikilos at nag-iisip. Maari we still be we, we are still working it out sa kongregasyon natin. Pero maganda po na ating palaging binabalikan itong sulat na ito ni Apostol Pablo. Kasi ito yung measurement na masasabi mong, o ando na nga kami. Talagang nararanasan namin ang gawa ng Banal Espiritu sa buhay namin. O ang pag-ibig ng aming Panginoong Aso Kristo na pinalaya na talaga kami sa mga tumataling kasalanan sa atin. So, nakikiusap din po siyang sikapi nila na maging tama yung motibo sa paggawa ng gawain ng Panginoon. Pwede po kasi busy busy tayo sa gawain ng Panginoon. Iba-ibang gawain niya, maari sa san, pagtuturo sa mga bata, maging sa paghayo, iba-ibang mga paglilingkod kasama ng pagdibigay. Maaring uh, masipag tayo, matapat sa paggawa ng mga bagay na alam natin gawain ng Panginoon. Pero ang kinukumusta at mahalaga kay Pablo, tama ba yung motibo natin? Para saan, para kanino natin ginagawa ang mga bagay na ito? Iya, yeah, pakiusap po ni Pablo sa mga taga Filipos sa verse 3. Ano sabi? Huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pansariling layunin o pagyayabang. So, ibig sabihin po, kahit gawain para sa iglesia, kahit gawain paglilingkod, ay pwede palang ginagawa na pansarili ang layunin at pagyayabang hindi para sa Panginoon. Yeah, mahalagang sinisiyasat natin ang sarili natin. Ano ang motibo mo? Madali pong makita kung ang ating paggawa ay pansarili o pagyayaba at pagyayabang. Kumusta po kayo kapag hindi kayo na-appreciate sa inyong paglilingkod? Kumusta po kung napupuna ng iba na merong kulang sa ating ginagawa? Anong iyong nagiging attitude? kapag po hindi pang sarili, kapag hindi para sa atin, kapag hindi pagyayabang, hindi tayo nasasaktan. Hindi tayo basta nasasaktan. Kapag ka napipintasan o may nakitang kulang sa ating paglilingko. Dahil sa taong hindi gumagawa ng pansarili at hindi nagyayabang, alam niyang palaging kulang naman talaga ang kanyang ginagawa. So, siguro, pwede mo lang sabihin, salamat, baka ma-improve sa susunod. Kasi alam mong hindi mo pang sarili yung ginagawa. Ginagawa mo ito dahil mahal mo ang Panginoon. At kung kulang sa ibang tao, hindi mo problema yon Problema mo at ng Diyos kung sa palagay ng ibang tao yung kukulang. Pero ikaw naman ang talaga nakaalam kung ano ang kaya mong ibigay. So, para saan? Iyong pong paggawa na pangsarili o makasarili, at saka yung may kahalong pagyayabang. Yan yung nakakasira sa isang dapat sana ay mabuting samahan ng isang iglesia. At pumipigil sa panalagumpay at paglago ng mismong kapulungang ito. Dahil hindi po kailanman sasamahan ni Kristo ang anumang gawain at sinumang tao kung pansarili lamang ang dayunin, gayon din kung mayroong pagmamataas. Tandaan po natin, hindi yun ang standard ng ating Panginoon. Maaring may mapangyari tayo, pero po, dahil mayroong ka rin namang kakayanan, ay eh, pwede may mapangyari ka sa sarili mong sikap. Ngunit kailanman, hindi po sinasamahan ng Panginoong Heso Kristo ang ganyang klasing paggawa. Kaya sa halip, bilang tanda ng pagpapakumbaba. Ito po yung daging hinihiling ni Pablo. Ituring ninyong higit ang iba kaysa inyong mga sarili. Hindi po, ba, hindi po madaling gawin ito. Mahirap gawin ito. Pero pakinggan natin muli. Sabi, sa halip bilang tanda ng pagpapakumbaba. Sino hubang unang maniniwala nagpapakumbaba tayo? Ay di, tayo rin po. Hindi kita ng ibang tao yung ating pagpapakumbaba. Mame-measure siguro nila. Pero hindi nila lubos na alam kung hanggang saan yon at kung totoo yon. Kung pakitan tao yon o hindi, matagal nila bago yon mapansin. Pero ikaw, ako, alam na alam natin kung yung ating anyo ng pagpapakumbaba ay tunay o pakitang tao lang. Pero Paano natin malalamang tunay yan? Sabi po, sa halip bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa inyong mga sarili. Magiging ganito lamang po tayo. Kailan? Kung talagang kaisa na tayo ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya nga kung sinasabi natin kaisa tayo ni Kristo, ngunit puro sarili lamang naman natin ang namamayani, ang ganyang pag-ugali po ay nagpapabulaan sa ating claim o pag-angkin o pagsasabi o pagsasalita. Kung paano hindi ang sarili ang inuna ni Kristo kundi ang iba, gayon din ang nais niyang isipin at gawin ng kanyang mga alagad. At ito po yung ipinapaalala ni Pablo sa mga taga-Filipos kahit napakaganda na ng ipinapakita ng taga-Filipos kumpara sa ibang mga iglesia. Tandaan po natin na ang taga ano Filipos ay isang model na iglesia para kay Pablo. Ngunit sa kabila ng pagiging isang modelong iglesia ng taga Filipos, sila po ay patuloy pa ini-encourage ni Pablo na higitin pa at higitan pa ang kanilang naabot na lalo na sa larangan ng paglingkod sa isa't isa. Pero inuulit ko po, hindi natin magagawang magkaisa tayong tunay kung hindi tayo ka isang tunay ng ating Panginoong Aso Kristo. At hindi natin makakaya lalo itong susunod kung hindi tayo ka isa ng ating Panginoong Aso Kristo. Sabi po ng verse 4, pag malasakitan ninyo ang kapakanan ng iba at hindi lamang ang inyong sarili. Kapag hindi tunay ang ating pag isa sa ating Panginoong Aso Kristo, laging malakas yung sarili natin at interest natin napakahirap natin magmalasakit sa ibang tao kapag hindi genuine yung pagsakop ni Kristo sa buhay natin. Sasabi, sabi, pag ninyo ang kapakanan ng iba at hindi lamang inyong sarili, hindi po tayo aabot sa pagmamalasakit sa iba kung hindi natin nadarama kung gaano siya kahalaga sa Diyos. Doon po tayo magsisimula kapag nakita na natin, nadadama na natin kung gano'ng kahalaga sa Diyos ang isang tao, doon lamang tayo makapagsisimulang makapagmalasakit sa Kanya. Dahil every time makikita natin siya, ang ating makikita ay ang taong iniibig at pinapahalagahan ng Diyos. At hindi natin yan makikita kapag punong-puno tayo ng ating sarili. Kaya dito po sa dulo ng tagubilin ay ginamit ni Pablo ang halimbawa ni Kristo bilang ating pinakasukdulan o the supreme example. Sabi po niya, talatang lima, magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo. Verse 6, kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitiwan ang pagiging kapantay ng Diyos at kusa niyang binitiwan at namuhay na isang alipin. Ipinangat, ipinanganak siya bilang tao at nang siya maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan, maging ito man ay kamatayan sa krus. Verse 9. Dahil dito, siya lubusang itinaas ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa. At ang lahat ay magpapahayag na si Jesus Kristo ay Panginoon sa ikululuwalhati ng Diyos Ama paano po at ano ang dapat makahamon sa atin sa halimbawa ng ating Panginoong Haso Kristo. Sabi po sa verse 5, magkaroon kayo ng kaisipan tulad ng kay Kristo Jesus. Ang salin po dyan sa NIV at sa ibang English version ay mindset. So, have the same mindset as Christ Jesus. So, hindi po ito na sinasabing maging kasintalino tayo ng ating Panginoong Yesus. Hindi po pwede mangyari yun. Ano? Hindi ibig sabihin maging kapareho tayo sa wisdom ng Panginoong Yesus. Hindi naman po tayo aabot doon. Ang sinasabi dito ay, magkaroon tayo ng kaparehong daloy ng pag-iisip na mayroon ang ating Panginoong Yesus Kristo. So, ang tinutukay ay yung paraan ng ating pag-iisip at ang mga bagay na pumupuno sa isip natin, doon tayo pwedeng maging katulad ng ating Panginoong Haso Kristo. So, ang tagubilin ni Pablo, para lubos silang magkaisa at lubos silang maging kaaliwan ng isa't isa, ay ang gawin ng tama ang lahat ng gawain at pwede lamang gawin ng tama ang lahat ng ating ginagawa if we have the mindset yung flow of of thinking na mayroon ang ating Panginoong Yesu Kristo at pwede po 'yon sa atin. Kasi hindi 'yan measurement ng talino, hindi 'yan measurement ng ng dunong, kundi measurement ng paraan ng pag-iisip at ng mga bagay na ating ipinupuno sa mga isip natin. So, ano po ba ang naging paraan ng pag-iisip ni sa Kristo? At paano niya ginamit ang kanyang isip sa pagsunod sa kalooban sa Ama? So, sa ganon ding paraan tayo po mag-iisip. Paano ba nag isip ang ating Panginoong Heso Kristo? Paano niya ginamit ang kanyang isip sa pagsunod sa kalooban ng Ama? Pwede po tayong tumulad sa ganyang paraan. At yan ang sinasabi ni Pablo. Tingnan po natin ang supreme example ni Jesus Christ. Sabi, kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, Huwag po natin kalilimutan na si Kristo ay Diyos. Bagamat marami ditong uh, complicated statements na waring hindi parang questionable yung katotohanan niya. Pero malinaw po yun. Hindi natin dapat i-confuse ang sarili natin. Taglay niya ang kalikasan ng Diyos. Siya may kalikasan ng Diyos. Ang katunayan, siya nga ang lumikha ng sanglibutan. Siya yung mismo yung salita. He was the word by which the word was created. So, taglay niya yon. Ngunit ano po ang sabi ng verse 6? hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. So, pwede siyang magpumilit. Pwede siyang manatili doon sa kalagayang Diyos. Ngunit ano po ang nangyari? Sabi sa halip, kusa niyang binitiwan ang pagiging kapantay ng Diyos. Kung babasahin po natin, bagamat wala tayong oras na gawin ito dito sa ating maikling pagbubulay, pero pwede po niyong isulat ang ikalawang Korinto 8.9. Kasi sa ikalawang Korinto 8.9 ay sinasabi niya siya ay mayaman. Pero saan siya mayaman? Mahirap siya dito. Mayaman siya sa langit. Kasi bago pa siya nagkatawang tao, He was pre-existent. Siya ay nando na at sa paglikha ng siya nando na siya dahil kasama siya ng Diyos sa lahat ng panahon at pagkakataon. So, sa halip na pilitin niya o kaya ipagpilitan at tanggihan ang kanyang misyon, ay pinili po niya na kusang bitiwan ang pagkapantay niya sa Diyos. Sa Diyos Ama ang ibig sabihin. Ang ibig pong sabihin nito, hindi tayo makapaglilingkod kung mananatili tayong mataas at lalo na kung mapagmataas. At alam ni Kristo yan, hindi siya makapaglilingkod sa mga taong dapat ibalik sa hati ang nawala sa kanila kung mananatili siyang mataas. Kailangan niyang bumaba. At para siya makababa, kailangan niyang bitiwan Uiwanan iwanan pansamantala yung kanyang pagiging kapantay ng Diyos. Kapag po sinasabing mapagpakumbaba, iniiwan po natin yung maari tunay na kalagay ng imaginary ano man yan na naabot na natin na dangal o prinsipyo na mayroon tayo, iniiwan natin yon para yung mas mababa ay mapaglingkuran natin. Kasi hindi po tayo makakapaglingkod sa ibang tao kung mananatili tayong mataas. Kung tayo nakatingin sa kung sino tayo, yung mga karangal lang na abot natin o binibigay ng mga tao, hindi tayo makapaglilingkod sa mga tao. Lagi ang ating gusto ay paglingkuran tayo. Alam niyo po, kahit sa sambahay ng mga taong ganyan, kahit busy-busy iba, hindi sila gumagalaw. Parang wala silang alam gawin at naghihintay silang sila'y dinudulutan na mga bagay na kanilang kailangan. Yung po, kung hindi man nila nakikita o kung hindi nyo nakikita kung ganito ang inyong ugali ay sign ng pagmamataas. Kaya mahalaga pong na napuputol ang ganyang pag -ugali. at yan ay napuputol lamang sa pamagitan ng ating pagkipag-isa sa ating Panginoong Aso Kristo. Ngayon, ang pinag-uusapan niya ng iglesia na presumably ay mayroon ng pagkipag-isa kay Kristo. Paano nyo mamemeasure na ang inyong kapulungan ay tunay niyang nakakaranas ng pagkipag-isa kay Kristo? Yun po ay kung naglilingkuran na sila sa isa't isa. Pero kung hindi sila marunong maglingkod, kapatid, mapanganib pong kalagayan yan. Ang ibig sabihin, hindi pa nila naintindihan itong kalikasan ng paglilingkod na ipinakita ng ating Panginoong Haso Kristo. Kung siya siyang bumaba doon sa mataas na kalagayan, para lang siya makapaglingkod. Ano pa po, po ang nangyari? Sabi, at namuhay na isang alipin. Hindi po siya alipin, siya ay Panginoon. Siya po isang maharlika. Ngunit namuhay siya bilang alipin. Ipinangak siya bilang tao. Alam siya ba bilang tao? He became lower than the angels. So, namuhay siya bilang tao. Yung pamumuhay bilang tao ay pagpapakumbaba na. Kaya nga hindi maisip ng ibang mga pananampalataya na siya ay Diyos na nagkatawang tao kasi ang tao ay hindi magiging Diyos. Tama nga naman, ang tao hindi magiging Diyos. Pero ang Diyos na nagpakumbaba ay pwedeng magkatawang tao. At nang siya ay maging tao, ano po ang nangyari? Naging mababa pa siya kaysa ibang mga tao o sa lahat ng tao. So isipin po ninyo, mula sa pagiging maharlika, Diyos na makapangyarihan, bumaba siya sa anyong tao. At nang sinasaan yung tao na hindi yung marangal na tao ang kanyang pinili, kundi mababang tao. Isang taong hindi kilala, isang taong hindi pinagpupugayan, kundi nilalapastangan. Siya po'y nagpakumbaba. At naging masunurin. Alam niyo po ba na yung pagiging masuwayin ay isang malaking palatandaan ng ating pagiging mapagmataas? kapag tayo hindi sumusunod, yung ay sino ba yan? Kasi pinapantay natin ang sarili natin. Yung kapag sa, sa iglesia marami yung sumusuway, ito po yung malinaw na palatandaan na wala doon yung tatak. Hindi nila naaabot yung tatak na mga tunay na nakaranas ng pagkipag-isa sa ating Panginoong Heso Kristo. Kung sumusunod lang tayo dahil sa rules, eh madali naman po yun. Ma -ma Malaman, sumusunod lang tayo dahil sa rules, kapag ang naguuto sa atin, ang tingin natin mataas kay sa atin. Pero kapag ka wala na yung mataas sa atin, ginagawa naman natin yung ating gustong gawin dahil ang sarili natin ang pumupuno sa atin. At yun ay nakakalungkot na kalagay. At yung ayaw ni Pablo na makita sa taga-Pilipos na nakikita sa ibang mga kapulungan. Sana po ang mga taga-Pilipos ang ating model bilis ang iglesia kahit hindi pa sila perfect. So, nagpakumbaba ang ating Panginoong Naso Kristo. At sa kanyang pagpapakumbaba, siya po ay naging masunurin hanggang sa kamatayan. At kahit sa kamatayan, pinakabababa po yung kanyang naging kalagayan. Bakit namatay siya sa krus? Alam niyo po ba na ang kamatayan sa krus ay kamatayan ng isang kriminal? Kamatayan ng isang masamang tao Gayong alam natin, sabi sa 2 Corinthians 5.21, na walang kasalanan ang ating Panginoong sa Kristo. Itinuring siyang may sala upang tayo ng mga, mga kasalanan ay mabalutan, mabihisan ng katuwiran ng Diyos. At yun ay nangyadal sa sukdulang pagpapakumbaba, pagtanggi sa sarili, at pagsunod ng ating Panginoon sa kalooban ng Ama. Ito po yung mga na gusto ni Pablo masumpungan sa kapulungan ng taga-Filipos. At kapatid, ito yung gustong ito yung katangya ang gustong masumpungan ng Diyos sa ating mga iglesia, sa inyong sel na mga tao'y naglilingkod dahil pinaglilingkuran sila ng ating Panginoong Hesus Kristo. So kahit na kamatayan sa krus, na pinakamababang uri ng kamatayan, na hindi bagay sa ating Panginoong Heso Kristo, sinunod pa rin po ng ating Panginoon. And that is the sign of true humility. Para sa iyo, para sa akin, para sa mga tao. Ganyan ang example na iniwan ng ating Panginoong Heso Kristo sa atin. Ngayon po, maaaring hindi pa tayo ganap o katulad ng ating Panginoong Heso Kristo. Mangyayari pa lang yun yung ganap na katulad na tayo. Ngunit, nananatili pong ito yung ating pamantayan. Wala tayong ibang pamantayan, kundi ang pag-ibig at pagpapakumbaba ng ating Panginoong Heso Kristo. Hindi man tayo perfect, pero isipin mo, kung ang isang tinatawag na iglesia ng Panginoon, kung ang inyong local church, kung ang ating mga local churches, ay matututong sa masamang sumunod sa halimbawa ng ating Panginoong Heso Kristo. Kung ang kanyang example ang magiging iyong standard kasi hindi pwede pong buong hindi pwede magsimula ang pagpapakumbaba ng kabuan na walang nagsisimulang tumutulad sa ating Panginoon. Ang, ang humbling ng isang iglesia ay magsisimula palagi sa pagsunod ng isang tao. So, if his example will be your example, will be your standard ng iyong pagkipagunay sa pamilya mo, sa iyong mga kamanggagawa, kapareho mo man o may, may mas mataas kaysa iyo, at higit sa lahat sa loob ng iglesia, ano ang pwedeng makita ng Panginoon sa atin pagkatapos? Dahil tayo po ay nagkiklaim na kristyana tayo, hindi natin pwedeng i-ignore ang example ng ating Panginoong Heso Kristo at pagkatapos isipin natin okay tayo. Hinding-hindi po. We can only think we are okay kung ang example ng ating Panginoong Heso Kristo ay nagiging totoo sa atin dahil kiniklaim natin na kristyano tayong tunay. So sa pamilya mo, ikaw ba'y ba pinaglilingkuran o ikaw ay naglilingkod? Ang example ni Jesus Christ ay naglilingkod kahit sino pa. Sa circle of work, ikaw ba'y ba mapaglingkod? O naghihintay kang ikaw ay paglingkuran gaya ng standard ng mundo? Sa mundo po kasi ang sikat ay yung pinaglilingkuran. Ngunit sa example ng ating Panginoong sa Kristo, ang dakila ay ang naglilingkod. Sa iglesia, lalo na po. Nawa, abutin natin ang ganitong kakaisipan na pinapanalangin ni Apostol Pablo. Basahin po natin muli yung mga naunang uh, verses na ating pinagbulayan ngayong umaga. Ang sabi po, Kaya nga, yamang mayroon kasiglahan ang buhay kay Kristo. Mayroong kaaliwan ng pag-ibig. Mayroong paikisa ng Espiritu Santo. At mayroong kagandahang loob. At malasakit para sa isa't isa. Lubusin ninyo ang aking kagalakan. Magkaroon kayo ng iisang kaisipan magkaroon kayo, mabuklod kayo sa iisang pag-ibig at magkaisa kayo sa puso't diwa. Huwag kayong gumawa ng anumang dahil sa pansariling layunin o pagyayabang. Sa halip, bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa inyong mga sarili. Pagmalasakitan ninyo ang kapakanan ng iba at hindi lamang ang inyong sarili naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo Jesus. Mga kapatid, sa Iglesia ng Panginoon, lalo na sa atin sa community of the Lord Jesus Christ, matatawag lamang tayong tunay na community of the Lord Jesus Christ kung yung mindset of Jesus Christ ay yayari talaga sa atin. Kumusta ka kapatid? Marunong ka na bang maglingkod? Marunong ka na bang magmalasakit? Sa pamilya mo? Sa mga katrabaho mo? At lalo na sa iglesia ng Panginoon? Ikaw ba'y naglilingkod? O nananatiling ika'y pinaglilingkuran? Naway matutunan nating sumunod sa halimbawa ng ating Panginoong Hasa Kristo kasi ito lamang yung tunay at credible na example para sa mga mananampalataya. Wala na pong iba. Purihin ang Panginoon sa kanyang mga salita ngayong umagang ito. Sige po, tayo po idadako sa pananalangin natin sa ating bansa, kagaya ng ating talagang misyon sa gawain ito. Sa mga kapatiran, sa mga may sakit, kapatiran man o hindi, na humihingi ng ating mga prayers tayo po may ipanalangin Kaya kung meron po kayong mga kaibigan na gusto nyong ipanalangin para sa anumang layunin na kanilang ikalalapit sa Panginoon, pwede nyo po ipadala sa ating messenger para ating na-circulate sa ating mga prayer warriors para sa ating namang pananalangin para sa kanila. Tayo po ay sandaling magbukol ng pananalangin. Amang banal, kami po ay nagpapasalamat sa iyo sa napakagandang halimbawa ng aming Apostol Pablo at higit sa lahat ng Panginoong Aso Kristo na mula sa kanyang pagiging kapantay ng Diyos ay nagpakababa para kami abutin. Panginoon, alam namin hindi pa namin naabot yung ganong klasing example na iniwan sa amin. Ngunit na nanatiling ito po yung aming standard at sa ganun ay wala kaming excuse kundi ang mabuhay na sumusunod sa kanyang halimbawa. Tulungan po ninyo kami lalo sa mga na badama ng mga kapag pumapasok sila, kapag dumarating sila, kapag nakikihalubilo sila na nasa mga kapulungan ito ang iyong presensya at damandaman -daman nila yung pag-ibig mo. Tulungan mo na maranasan ang bawat sa iyong tunay na pagbabago na nagbumula sa kalubluuban ng kanilang puso na magpapabago ng takbo ng kanilang buhay, magpapabago sa kanilang mga ugali, magpapaging mapatagumpay sa kanila sa kanilang mga kahinaan, mga kasalanan, at kahit yung mga, mga bisyo na pwede namang mapagtagumpayan. Panginoon, maraming salamat po na pinagpapala ninyo ang aming bayan at lalo mo itong pagpapalain kung matututo yung mga pinuno ng aming pamahalaan na tunay sumunod sa iyo. Panginoon, nais namin isumbong sa iyo na marami sa kanila ay namumulitika na kaagad ngayong panahong ito. Gumagawa sila ng mga paglilingkod sa mga tao pero alam po namin yun ay ginagamit lamang nila. Hindi talaga yun paglilingkod. Yun ay pag, paglilinang ng kanilang tungtungan para sa pananagumpay sa kanilang political career. Kaya amang banal, likain po nyo sa kanila yung kaisipan na galing sa iyo. Kaya gaya ng ginawa ni Pablo. Gaya ng ginawa mo kay Apostol Pablo nang siya iyong pasundin sa iyong kalooban. Wala po kaming kakayanan na mabago ang sino man sa ganito mga tao at kahit sarili namin hindi namin kaya, malibang kayo po ang gagawa sa buhay ng mga ito. Salamat din po sa pag-iingat mo, pag, ah, pagbibigay ng proteksyon sa aming mga kapatirang, mga manggagamot, mga nurses, mga kasama sa mga paglilingkod sa mga hospitals. Salamat sa kalinga at tabag para hindi sila mahawa ng karamdamang kanilang nilalabanan. Amang banal, kami rin po'y nagpapasalamat na ngayong umaga pwede namin muling ilapit sa iyo ang mga kapatid namin may mabibigat ng karamdaman. lang po namin si Steve, Sister Anita, si Marie, si yung iba po may karamdaman pa, si Roda, si Harris, Sister Emily. Salamat, Panginoon. Hinihipo mo sila na yung mapagpalang kamay at pinagpapala mo iyong pagagalingin ng kanilang mga naramdaman at sa dulo ng kanilang pag, paglakas, Panginoon, ibibigay nila ang kapurihan sa iyo. Kaya padalangin din po namin ang mga gawain ng iglesia sa iba ibang mga lugar. Salamat sa iyong pagsama, pagpapala sa amin. Ang aming mga kapatid na ngayon ay um, may gawain sa Puerto Galera, salamat po sa iyong pagpapala at pagkilo sa kanila. Pagpalain niyo ang lahat ng mga kasamang mana ng palataya sa lugar na ito lalo na yung bagong-bagong kasisilang nakapulungan. Tulungan sila na mangarap para sa iyo at higit sa lahat. Tulungan silang ipamuhay ang buhay na gustong makita ng Panginoong Aso Kristo sa amin. Salamat po na sa lahat ng mga grupo ng pag-aaral na aming ginagampanan. Tunay na ang aming Panginoong Aso Kristo, ang kanyang mapagpalayang pag-ibig, ang kapangyarihan ng Banalang Espiritu ang siyang magpapabagong tunay ng aming mga buhay. Salamat po, pinupuri namin kayo sa araw na ito. At salamat kung gamitin niyo po ang aming mga buhay para magbago ang buhay ng maraming mga tao. In Jesus' name, Amen. Mga kapatid, maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na pagtunghay uh, sa ating... Uh, Gawain ito ng pagbubulay at uh, pagsasama-sama sa pananalangin. Pagpalain po tayong lahat, pagpalain yung gawain sa araw na ito.